Punta tayo sa Play Store, then search natin yung Kinemaster. Once na okay na, i-open na lang natin yung application. Then click Empty Project. Kapag wala ka pang nagagawa, kung mag-i-start ka. Pero kung may naumpisahan ka naman na, click mo yung isa. Then choose media. Then kuha ka ng files na gusto mong gawin natin ng video. Kunin ko na lang to. Ganyan. Click layer. Then kung ano yung gusto mo dyan, like text, type natin, "Welcome to my channel." I-ayos mo lang natin kung saan natin gusto ilagay. Click natin yung color, kung ano ba yung gusto natin. Click natin yung font na gusto rin natin, kung pa-sexy na font, kung bold. Then, pili tayo ng animation na gusto natin. Kung gaano rin katagal, ikaw na lang din yung pumili. Once na okay na yun, i-trim mo yung mismong text kung gaano kahaba, kung hanggang saan lang. Then, check okay. Kung gusto mo pa mag-add ng isa pang video, another video ulit, pili ka lang ulit sa media, then piliin mo yung gusto mong video. Kapag gusto mo na walang boses, i-click mo na mute para pwede kang mag-record kung gusto mong sabihin. Kapag gusto mo naman mag-add ng picture, click mo yung media doon, then pili ka sa yung gallery kung ano yung picture na gusto mong ilagay. Pili ka na ng picture at naayos mo na, lagyan mo ng animation para mas maganda. Pili ka lang sa mga yan. Then, itrim mo rin kung gaano kahaba, kung hanggang saan sa video yung picture mismo. Kung gusto mo naman pala itrim yung video, click mo lang yung may parang gunting na makikita mo. Then, ganyan. Nakasulat naman dyan kung hanggang saan yung ititrim mo, kung para saan, ganun. Kung gusto mo naman bumilis yung video, ganyan. Click mo yung speed control. Kung gusto mo naman na sobrang bagal, and kung papansin mo, mabagal yung motion nung pagsasalita sa video kasi speed control niya super slow. Pero mas maganda minsan na nasa sakto lang yung speed control natin. Kung gusto mo naman mag-add ng transition, pili ka sa ating transition effect. Then, pwede mo silang i-try para makapili ka ng gusto mo at kung ano sa tingin mo yung mas maganda. Anyway, kung gusto mo mag-add ng picture pala, click mo lang yung media, then add. Pili ka sa browser mo, sa gallery mo, kung ano yung gusto mong i-add.
Once na okay ka na dyan, kung gusto mo i-play mo para makita mo kung ano yung mali mo, then pwede mo pa ulit ayusin, ganyan. Kung gusto mo mag-add ng audio, punta ka dun sa audio. Kung gusto mo mag-add ng music, punta ka sa audio. Then, i-play mo muna yung music na gusto mo para sure ka na yun talaga. Then, add mo yung plus. Kung gusto mo export, click mo lang yon. Then, pili ka ng bitrate kung gaano kaganda yung quality. Antayin mo mag-export. Once na exporting project is done, click mo lang yon sa albums mo. Then, ready na yan.